Yo, good afternoon mga ka-right. So, bago rin minabot gikan trabaho mama na ko no. Hello mama, Mama Sonia Balinte. Right ka na tanan. Una ta magsugod mga pansata. Trabaho na mo. Right. Mr. Right. Oh, kapretenes. So mga ka-right, ito yung mga nakuha naming plants. Loh, damage yan, mother. Saan galing yung mga plants mo, mother? From the outer space. Alien ka pala. Ayan, simpleng Strawberry eyes ako Syngonium. singgonyo. Mga syngonium ni siya. Kani Mga siya bagong- Snow White. Mga bagong plants ni mother. Kani banana stripe. Ayan. Mga nakaw namin. So ayan mga ka-right no, ito po si mother ko na mahilig ng mga plants. Ito yung mga succulents niya. Hindi chocolate ha, succulents. Jade. Walang mine ngayon dahil hindi yan binibinta. Watch lang kayo. Yan mga medyo mahangin ngayon kaya yan napunit-punit yung dahon ng isang plant ni mama, mother. Yan, diba? Ano kasya? Yan ay for sale. Ito hindi. So nagtitinda ka ba ng mga plants mo, mother? Of course. Right. So alright ka dyan. Yan, mga plants niya. Main lang daw kayo pag may nagustuhan kayo mga ka-right. Yan mga ka-right oh. Hi Twilight. Ito po yung mga plants ni mother ko po mga ka-right. Sino yung mga may gusto, main lang kayo, hanggang main na lang kayo. So hindi mo yan i-ripat, mother? Ripat pa para lumaki. Kailan? Baka mag-aabang sila dating ng panahon. Pasok. Siyempre, pag walang pasok. Okay mga ka-right. So mga ka-right, abangan natin yung pagliripat ng mga plant ni mother yung mga bagong plant ni mother na dala namin kanina, yung kita nyo. So si mother magaling to magripat at magaling magtanim ng tanom. Kabumba. This is kabumba. Ba daw? Kabumba. Alright. This is Mickey Mouse pocket money. Secret pocket. Doble cara. Alocasia doble cara. And this one is Alocasia albo. Corrugated. And this one is Pangit yan, sanado. Sanado. Nando ng maganda mga ka-right. Tatag. So okay na tayo mga ka-right sa susunod na naman na episode ng ating plantito at plantita. Alright. So right na mother. Right. Let's go home. Kaya tayo para mag change costume.